Yo, what's up mga kahungo? Dito na tayo sa sa part 2 ng ating bike episode. Bali, yung part 1 pinag-usapan natin yung yung mga bike tools. So sa part 2 ito yung handle grip at handlebar natin. So buksan natin. Kulay green, CTTO ang bicycle grips. Madami yan to. Ito diba, ano to? Bali yung order ko 760mm handlebar. Yung nakakabit is 740. Tapos order ko pula na may specialized na front. Ewan lang natin kung yun yung pinadala, pero check natin. Sobrang gaan. Ito carbon din pala ito, pero di naman ito legit na pero ox na ito, hindi naman tayo masailan. Yan, tapos ito magkakaroon ng bagong mukha yung bike natin, kasi yung yung nakakabit sa sa bike ko is walang upsweep straight lang siya. So mas gusto ko yung medyo aggressive. Yan, siya may taas. Okay, so paano sa continuation, doon na tayo sa sa mismong bike. Tapos yung mga extra pa na gagawin natin. Okay, una tanggalin muna natin yung mga gulong. Tama natin yung gear niya. Kasi papalitin natin ito. Yung front lagyan natin sa rear. Ito yung control niya. So, ano to? Sa light, tsaka meron din tong busina.
Pwede ka magpili ng ano, iba-ibang busina dyan at saka ilaw. Ating cutter dyan. Ito mabisa to. Laglayan ng ano, alcohol. Mga technique. Lalambot kasi yung ano. Yan. Lalambot yung goma. Pag nalagyan ng ano. Ito yung ano technique para pumasok. Slice para pumasok. Pagkakalagay. Ayan, ito na ang grip. Malamok na. Kalaban natin yung ano, mga aso pag gumagawa tayo ng vlog, gumagawa tayo ng content, sila yung audio natin. Tanggalin din naman natin yung ano, yung part kasi need natin mag-repress natin yung ano, headset. Linisan, lagyan ng bagong kasa. Pero kung ano, may kahanap ka ng grasa na marine grease, yun yung maganda kahit tagal kang mag service ng bike mo lang. Yung ordinary kasing grasa, lalo na may hilig ka sa ano, mahilig kang mag-washing ng bike, yun na ano yun, nalulusaw. Yung ano nito, yung alin nito is haba, lapis dito. Ito yung magandang design. Wala siyang flagger nut. Laban na natin yung ano. Yan yung karugtong niya. Banakan konti ka. So karugtong. Tapos yun yung karad niya. So maganda to.
kapit na kapit yung ano, yung stereo dyan. Yan lang, simpleng ano lang yun, magtanggal lang talaga siya ng ano, ng missing link. Yan, ito. Ito kahit di na tanggalin yung ano, yung derailleurs, yun na lang siya lilinisan. Next natin tatanggalin itong ano, yung crank. Mayroon itong ano ito eh, mayroon itong maliliit na washer dito, pero wala na. Ito parang ano, spacer dyan, guide na rin. Tapos tanggalin yung itong preload lock niya. Ito ano, dapat iniingatan din niya kasi plastic to. Pag maling pasok mo dyan, nakro-cross thread siya, nasisira. Next is to bottom bracket. Sa likod, so may ano to eh, may guide yan. Kung right ka dyan, facing ka dyan sa front, ganyan. Ito, pagbukas nito punta dun, tapos ito may arrow din to eh. Tighten yung regular lang na ano, ganyan, right. So bukas nito yan. Yan, may markings yan. Assemby V52. Tighten, ganyan, right. So, yan may L sa left side to. Sa kabila. Ganito naman yung ano bukas nito, kabaliktad pa right. Sinima.
yung ano, pag lalagay sa itong bracket, kailangan ingatan nyo para di ma-postrade kasi alloy ito. Yan, tapos may spacer yan. Yan, yung spacer is iba't iba yung ano, yung kapal niya. Ito yung dinalagay mo dito para makuha mo yung center line ng chain mo. Dapat yung chain mo kung nandito, dapat straight yan dun. Sinima. This is a Sinima Beats production. Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits. Sa pangalawang tire. Ayan. Tanggalin natin to. Yung front. Masyadong tumigas na. Lumigat na yung ano sa idol. Ayan. Ano yan. Daliri natin. Kasugot-sugot na. Very bad. Sinima Beats. This is a Sinima Beats production.
Yan yung rotation. So dapat na ito ganito to. Dito ang side ng disc brake. So pagkabit ko nito, dito ko tinatapat yung butas ng valve dyan sa may logo, para kung maghahanap ka kung saan ka maglalagay ng hangin, yung valve niya tapat dito, madali lang hanapin sa banda na may logo.
tayo. Bali na ano na, nakabit na natin yung handlebar at yung grip. Yan, ganda diba? Tapos konti na lang to, kabit natin yung tire, tapos yung chain, tapos baba natin, tapos ano na lang, bali mga adjustment na lang. Okay, dahil nakontaminate to ng ano, ng gas at oil, dapat punasan niya na may alcohol. Ingat lang, alas yan. Dapat ano to, lugan, kasi bagong adjustment na naman. Ayan, ulit.
So ayan mga kaungo. Natapos na rin ito natin kasi ano, parang nagawa natin to ng 3 session kasi yung camera natin itong just cam ko built-in battery to. Pag nag-lobat charge gaya nung ito na marami siyang extra na battery, so kaya naging 3 araw, pero hindi naman buong araw, mga ilang oras na session lang. Ayan na, nakakabit na natin lahat, tsaka nalinis na rin, nagpapalit ng gulong, so ready na ito for ano, biking na naman. Meron na tayong ano, konting upgrade. So ayan mga kawa, tapos na natin ano, buhin yung bike, kabit ng ano, ng parts at saka linis na rin. So salamat sa panonood. Yung mga di pa nag-subscribe, subscribe na tayo. Marami pa tayong gagawin ibang mga ano, yung mga sorpresa na iba-ibang bagay lang. Okay, thank you.